Good morning mga Pabebe TV. Dahil nga pumunta ako ng office at hindi na ako nag-metro at magtipid-tipid dahil Wonderham lang ang bayad dito sa Creek Boat. Ayan, papuntang Burjuman. Ayan mga Pabebe. Ay, sana Wonderham lang. So Wonderham is equivalent of 15.65 pesos in the Philippine money. So ayan na po tayo. Yan, nagbabangka for environmental friendly ang besi nyo. Woo! Sana all. Ayan po, dahil nga gusto ko kasi yung ang ganda ng ambience, diba? Yung uupo ka sa bangka, maamoy mo ang simoy ng hangin, makakita ka ng mga gandang mga ibon habang tumatawid ang bangka sa kabilang kanto. O, diba? Sana sa Pilipinas meron din ganito, diba? O, ang saya-saya, diba? O, diba? Ang linis ng tubig, walang basura, parang Pasig. Dapat ganun sa Pasig, Philippines. O, diba? So, ayan. O, bangka-bangka lang within 10 minutes or 5 minutes. Nandun ka lang sa kabilang kanto, o diba? Napakasip naman kasi nito, meron siyang nakahandang mga lifeguard dyan sa taas in case na lumubog o magkaroon ng accident, ay meron mga lifeguard dyan sa taas ng bubong ng bangka na ito, o diba? O enjoy mga beshi! Mama chup chup!